Yes, may nga pangili mga kamaton on board gali si Sir sa ako na. Ang oras mo 5:45 ng gabi na mga kamaton. So Sir, ning mayong gabi na sa imo no? Mayong gabi man, sir. Okay, so sa tatanay sa channel ni Maton, sir. Shoutout lang kay Maton channel. And then okay. Nagsakay rin si Sir mga kamaton sa General Luna mo. So, nakasubscribe na gaya si Sir. No, meron na ho, Sir. Nagsubscribe si Sir. Pero nakasubscribe ako. Yes, sir. Nakita ta. So, sino ka ngalan to, Sir? Ngalan ko si Kevin Paul Gavieta. Kevin? Kevin Paul Gavieta. Yes, so si Sir Kevin gali mga kamaton na. So, dito kami sa Paho Road sa Bilya na yun, Sir, no? Sa Paho, Dulunan. Paho, Dulunan, Bilya. So dito gali ko bla, Sir? Sa Gavieta Dental. Ano? Gavieta Dental. Gavieta Dental sa General Luna. Sa San Agustin. Sa San Agustin. So, yun. Ang trabaho ni Sir. Kaya no, ito nakapoy kagit na, Sir. Tapos na si Sir si kakapoy, wag vlog na lang kami ko no. Ay Sir, nayon ni Sir magsakay sa among nga modernize kay sobra na sa ano kakapoy sobra. So sa touch mo mga kwan Sir, mga upod to sa dental clinic. Sa touch mga upod mo to? Shout out na kay Fern, kay Altea, kay Dr. Paul yan. Okay, sa sa inyo ganay mga taga-dintala, nga rin si Sir on board, no? Si Fern, si Fritz. Sino pa, Sir? Sino pa? si Chloe, ang pinakabuot sa tanan. Okay. Yun, pila nakatuig si Sir ka, brother sa dental, Sir? Manood 4 years na, sir. 4 years na. Magulang ka man dentistada. Upod naman sa magulang mo? Okay. So, dugay na si Sir mga 4 years na sa obra, no? 4 years na ako next year. Sa February. Sa February, no eh. Di, sortiro Japan? Sortiro Japan. Sortiro Japan si Sir, wala na, kwan, wala na timpo sa mga pang-check, Sir, no? Sa pang sobra, no? May amiga, dugay na may amiga. 8 years na. 8 years na? Pero may girlfriend ka sa una? Sa una nga lang. Baby ako. Okay. Shout out ka na sa nagpa-ibig kay Sir, no? Sir Kevin, no? No, ko talaga, Yun mga kamaton, ari si Sir Kevin Sortiro pa Subong na baby Japon. Ginapibi Japon. Daw ang bali na sa una, daw kita ka paibe, no? Subong nga daw kita na yung gilibiaon, no? Yung panahon, subong man. Hindi ako balong baby. Kaya kita paibe, subong nga panahon, mga millennial nga bahay, tuod, sa taot sa mga babae, subong nga millennial. Huwag naman kayo magpaiyak sa amin, no? Hindi, wow. Talagang buhay, Yun, nari na kami gali nakalampuha sa kami kamaton sa traffic lights ng Hulo, gali magkamaton na. Dito kami sa Paho. Paho, Dulunan, Bilya, Sir, no? Paho, lapit lang. Oo. So, sobrang traffic subong gali nga hapon mga kamaton. 6 o'clock na. Di, saan ang inyo bakasyon sa mag-Christmas ni nga padulong mo? Sa 22 sa kami diversion 21 hotel. Christmas party. Okay. Tapos may 2 days na paway okay. Christmas party sa 22? 22. Wow, Deson, dugay-dugay, dalawang tulog mo. Christmas. Pero balik January, Sir, no? Balik pa kami dahil mag 23. Sige, Japon yung clinic nyo. After 24-25 mo paway mo. 2 days lang, no? 24-25 ay so pagka 26 balik duty, no? Busy na, pasyente na mo. Ano nga, sa dental, ano na mga unto, no? Kanan ako. Kanan. Pero sila sakit sa ulo. Sakit to sa ulo. Dala pa na yun nyo? Hindi na yun na yun. Kung ipunin ka connect sa ulo eh. Amo connect. Grabe na yung sakit ang ipon sa ulo. Connect mo yun. Oo.
Yun ako nun to, base mapustiso ni palang Pwede ka pilakadlaw. na postiso sa amon, sir. Tolto lang kumanto ninyo Kita mo ba may discount ko sa ako na? Di mo to, observe nyo Japon ng paano, ang papustiso, no? Ano, sir? Papustiso Japon sinyo, may Japon na. Kasi medyo may kamahalan mo, no? May discount ko mo sa ako, sir. Okay. May discount ko dyan. I-vlog to tangin nyo na clinic eh. Pwede kid. Oo. Chatag ka na sa inyo, gali mga taga, ano yun gali, sir? Gabieta Dental. Gabieta Dental Clinic, gali ari si Sir Giben ka. Pero istorya kami ni Sir Giben, oh, sortiro gali na eh. Wala kita si Sir nagtalang sa inyo. Talaga, oh. So, amo na sir nga, ano, tindog mo, pinaibi ka lang sa babae, ano ka, bilhin subong niya mo. Sa unang babae, nag-iyak-iyak sa aton ng mga laki, subong daw kita na yung mapiyak ko, no? Babae na, hanggang mo ron to, so. Oo. Ano ba pakialam mo? Sorry sa inyo ha, kasi kuliguan ko po mga kamaton ha. Joke-joke lang niya ako ni sir mo. First naging Maris na muna, no? Ano na? First na trending ko si Maris, no? Oo. Rakal, no? Si Maris Rakal na. Oo. Talagang buhay nila, no? Hindi mo mapayak-iyakin mo lang, no? Kaya sir, pinasawa ka na. Asawa ko, isa lang yan. Wala kaming pakialam! Isa lang kitang asawa ni Maton, ha? Isa lang na balancer. Oo. Isa lang nabalaan yung mga kamaton, pero sa totoo, isa lang Japon mga kamaton. Pwede na! Ang ako niya nga bata, 5 gig mga kamaton kalaki, puro mga maton na mo, 5 kalaki, isa ka babae. Puro subang. Bali ano? Puro subang. Bali. Puro subang nga, sir, Hindi na puro asubang nga, sunod-sunod na. Punday magduwa ka kaldero mo. Talaga, oh. Mahal subong tanan mga kamaton na kung gusto mo mga babae, talagang panahon subong. Mahirap ang ano ni, pangabuhi subong. Bigado sa no? Bigado gini. So, Bigado. mahal na mahal. Kinalan subong mga asawa ka kamaton, tawag isa lang bata nyo. Kabudlay-budlay gid. Mahal bugas. Mahal ang tanan dire mga kamaton sa Iloilo, lalo na sa bansa namin nga Pilipinas, mahal ang tanan. Wala ka na di pangitaon nga barato kapag gusto nyo baklon. Bakal ka na lang kung hindi kulang kwarta mo, huwag ka na. Way na ganupo, no? Oo, puro lang taas na nga taas. Way na gapanaog. Oo. Gapanaog lang sa mga panty. Talagang panty, oo, lagi na yan nagasaka, oo, naog ng gid pero may gadamo pa. Talagang, ayo. Kuha na nila, monisar ang amon niya, kuha na. Amon niya biyahe kay sobrang traffic, gili kamaton sa mga hapon, di o. May oras traffic. Oo. Amon na ni sa mga kamaton, di sa Iloilo mo. Ang traffic, sobra na. So, enjoy mo na lang di mga kamaton magbiyahe. Wala na siling akig-akig sa karsada. Discipline yourself sa mag-drive. Wala na akig-akig Amo na yung sitwasyon din namon gali kamaton sa Iloilo. Super traffic dito. So una sa inyo, di sa wala gid nga traffic mo pagambal nga pabilya. 20 years ago, No? traffic. 10 years ago na gid man, oh. 20 years yan eh. So, Oo. Why kiniya magambal traffic sa muna tutusaro. Buksuba mo lang tong traffic eh. Subong nga why na chansang Iloilo. Iskandiin na lang. damo na din subong star na tayo ng lugar na. Oo, damo na di subdivision din mga kamaton sa amon mo. Kag mas madamo pag itang kundo. Ang hotel naman hindi na maisip. Taguna, duwala na di maisipan mo nga 5-star hotel di sa Iloilo. Subong na wala na 5-star din nga hotel. Puro na talang 5-star. Talaga, oh. Yun,
kamaton, tawa-tawa na lang kami ni Sir sa amon gaya kay matraffic ah. Ade, wala na ni Sir nun eh. Malapit na sila. Paho, sulod siya sa Paho Road no? Pao, sir. Kasi nagtaka ka mo kung ano ang Paho Road nga tawag mga kamaton, hindi ni street gali ah. Landmark na sing ilang lugar. Pero ano ang pangalan? Paho Road yung ngalan? Hindi no? Pao, tulunan. Kaya yung pao, so may pao. Oo, may dako di sa una mga Paho. kamaton nga Paho. Abi ko, kung ano na landmark lang ang Paho. Kaya kinutulad ng pao. Oo, pero hindi yung galingalan nga stretch yung Paho. Pao lang. Oo, landmark lang. Yun mga kamaton, kaya nakuha niyang Paho Road mo, no? Ang Paho na kuha siyang bagyo. Kuha siyang bagyo, sir, no? Natumba kung din, tapas git. So, dala lang daw kinutulad. Uyotod, no? Kaya daw nakuha siyang bagyo, tamo daw nagilay. Amo to, hasta subong ng tawag kamaton, Paho Road niya po, no? Pero ang Natulunan natin. dulunan na din ang ilang mga kamaton, ah. Left na, sir. Are, sulod na kami ni Sir sa Paho Road. Oo. Sabi na. Hirap na buday di kong isa sir no kung may sugata bla kay isa ka lang ni makaigo no. Mga ano, puno, mga sikat. Mga sikat kay ari din nagka-park bangsing sayro. Pero kung hindi man niya mo oras, tawhay man na kaya di kanan sila nagalibot man di. Diretso tayo sir no? Hindi na, sir. Okay, sir. Di na, ano yung pikit na. Ano yung manawag ni si Sir gali mga kamaton ah. Bye. Yes! Eh, sir, manawag ka na sir sa imo. Kumusta na lang ka na sa imo nga kwan? Basta may girlfriend ka na. Hindi mo na ako. Sige, thank you sir ah. Set out sa mga upad mo na lang ah. Shoutout na kay Frank Fritz. Yes. Bye-bye. Sige sir, may gabi sir. Thank you, Mango. Thank you sir ah. Anong Ara. Okay. Ako na yung power road gili kamaton na. Naog na sir. So, thank you. Thank you mga kamaton. Is bago lang gali ka mapanaog. Ang akon kamaton nga gwapohon nga pasayro. Amo na ilang area gali mga kamaton. Amo na ngambal ko gina nga daw taxi lang makiko. So, are. Kapaguan ako sa ilang area mga kamaton. So, thank you na lang mga kamaton na. Thank you. So, thank you mga kamaton. Salamat. Mayong gabi mga kamaton. Thank you.